least yung mga kinikita, magwala yung mga kinikita, yung pilit mo magkaroon ng set. Tapos yung mga ibang videos natin at yung mga pang-asit na andito lang, mga nakatago sa ating PBC5. So guys, itong tang na to, andito yung na-trainings natin na kung saan. Ito yung mga full kit. Dahil yung mga naandito guys, is mga gift na blue kit at mga white special na rating. Dahil sabi ko, limited pa yung lumalabas na ganito sa market. Hindi ko alam kung marami na, pero sa akin dito, ito yung mga old breed natin na talagang mas pupukusan natin na mas marami. Dahil maganda yung mga jeans na ito, yung body size, talagang malalaki yung size ito guys. Kaya possible baka hindi ko muna sila i-out. So yun nga guys, ngayon, pag-usapan naman natin guys, regarding naman sa kung meron nga ba talagang magandang kikitain sa pag-aalaga ng baby. At kung ano yung mga downside nito, once kapag dumami na yung volume ng nag-aalaga, ng at dumami na yung supply dito sa ating market. So ngayon muna natin guys yung mga good side pagdating sa pag-aalaga ng baby. So ang British guys, napakaganda nito kasi unang-una, hindi siya nangangailangan ng malaking spasyo para makapag-alaga kayo. Bonus na lang po kung meron po kayong malaking area na pwede nyo i-convert sa British farming. So kalimitan guys, marami sa akin na nagbibihin na dati meron silang babuyan na kino-convert nila at fish pond para lalagyan ng baby. So bukod doon guys, pwede kayo mag-alaga dahil set up nito na mga naka-aquarium lang tayo at doon tayo nag-breed. So minamaximize lang natin yung area kung saan hindi ganun kalakihan. Guys, set up po, ito ay urban farming guys. So, kahit nasa lutas tayo, pero nakamaximize natin na napatabilis natin yung production ng pag-aalaga ng baby. So, ito yung mga ibang natin pwedeng paglagyan. So, pwede kayong gumamit dyan ng mga reptab, pwede kayong gumamit ng mga malalaking langgana, at ganoon din yung mga